depende rin kasi sa tao yan. Sa akin okay naman kasi syempre may iba't ibang yung pinipili. Ganun po. Sa akin okay naman kasi naiboto ko yung para sa akin. Dito kami. Ay, bali-bali. Kapasok. Kapulit ni bagay yun. Kapulit ni bagay. Ay, patito naman. Tayo, strip. Strip. Simple mo maganda sila mga maganda naman. Sa local, okay naman po. Pero sa national, syempre, medyo Bakit po? may mga nakapasok pa rin, mga trapo. Sana wag nilang sayangin yung boto na binigyan ng mga tao, syempre. And para pa rin sa, good governance. Okay naman, naging mais naman yung resulta. Saka yung mga expected na mananalo talagang sila yung lumabas. Doon sa senator, may lumabas na 5. Kailangan tumapad sila doon sa tungkulin nila, doon sa pangako nila nung sila pa nangangampanya. Ganun lang yan para naman, di masira yung tiwala ng bayan sa kanila.